Welcome back to my channel. Sa mga subscribers ko, salamat sa walang sawang pagtangkilik sa aking channel, Asian European Life with Lalalot. Ang inyong lingkod si Lalalot po ito, nagbabalik. Ang ipapakita ko sa inyo sa videong ito ay kung paano maging karpintero si Lalalot. Correct guys. So, may binili po akong cosmetic table, tsaka deco para sa aming living room. Yung po yung gagawin ko today. Since day off ko, yan lang naman po talaga ang aking ginagawa pag day off ko. Linis ng bahay, laba, o kaya general cleaning. Ayun. So, yan po yung gagawin ko. Magkakarpentero ko. Yung po yung papakita ko sa inyo. Ang una po natin gagawin ay ang paglagay or pagkabit ng deco. Isa po siyang malaking anong tawag doon? Portrait para sa living room. So guys, sa mga bago pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click that bell icon there for you to be able to get notifications whenever I upload new videos. So, start na tayo. Samahan niyo ako mga guwaps! So, nagja-general cleaning ako ngayon. Kita nyo naman ang gulo ng bahay. At yung alaga ko nandiyan pa, naging dalawa na siya. Ayan. In-order ko to sa Amazon. Ano siya? Ano ba tawag dun? Baumlebens, Tree of Life siya. Yan yung lalagay ko doon. Natanggal ko na yung dalawang shelves na nakalagay doon. Ilalagay ko naman siya ngayon. Ito, yun ang ipapalit ko doon. Sa side na yan, ang sofa. Katabi ng sofa is ang aking computer table. Ang aking working area for pag-edit ako ng vlogs. Tapos, mag-LS ako in the future. Dito ko yan gagawin. Okay? So, ayun, shout out po sa aking mga kaibigan, ka-vloggers. Pakita ko sa inyo yung gulo ng likod habang nag-shout out ako. Mega shout out sa mga taga Barcelona, yung mga taga Barcelona, yung mga kabatang group dyan, team kabatang. Yan sila, Familia Feliz, Only Rodel, Senki, yung lahat-lahat na kayo, ang dami-dami yun, di ko na kayo babanggitin isa-isa kasi medyo may problema ang aking dila. Nabubulol po si Lalalot. So, ang aking friend na best friend kong si May sa Missouri. Hello, my best friend May. Mega shout out. Biglang napahina ang boses ko kasi yung kapitbahay ko pala pakasigawan ako. Dinig na dinig eh. Ayun. Tapos ano pa ba? Mag-shoutout ako. Yung kuya ko kasi sabi niya last time, bakit hindi ko raw mega shoutout ang kanyang YouTube channel. So kuya, bawi ako sa'yo. Filipino Fighters Garma channel. Yan po ang vlog or YouTube channel ng aking kapatid. Pasensya na. Kagigising lang namin. Halos hindi. Kagigising ba? 1 hour ago na pala yun. Ka-YouTubers ko, kilala nyo na kung sino kayo. Ganun eh. Shoutout ko ba? Karen, yan. Familia Feliz, lahat ng taga Barcelona, Team Kabatang, Team Aliens, Team Team Lakas, ayan.
lahat na ng klase ng team, mega mega shout out. Ayan, Fafa Treere yan, shout out, mega mega shout out. Sama ko na kayo dito. Thankful po ako sa mga to, sa mga Team Kabatang, thankful ako. Lumago ang aking YouTube channel nang dahil sa inyo, lalo na kay Familia Feliz. Tignan mo, pati ako nabulol na. Ganti-gantihan lang yan. Kasi nabubulol ka rin pag sinashoutout mo yung channel ko eh. Joke lang. So, ayan. So,